natabunan na og gamay ang sa aso ang Sikan Mactan Bridge. So nakita niyo no kini nga asa na sa Pilipinas pero mayong gabi sa pagmurasa diha sa inyo ang mahimutangan ako'y na kitang diri nga sunog Mandawi City ni siya Mandawi City itong pa kayo iya ang aso ang buto din siya nasunog kaan ako ni paminawan sa balitaan niya para makahibaw tapos sa nasunog basta tere sa personal grabe ka itong pag-ibig ang aso init traba kayo ang panahon hilak-hilak mga balay sa init paligapon siya mapaw kami nga side natabunan na ang gamay ang sa aso ang Sikan Mactan Bridge. So nakita niyo na kung na no, diba na ay makita ninyo nga Sikan Mactan Bridge na siya makita ninyo pero kung sa personal na mas layo-layo pwede lang personal aso lang na siya naabot street man siya sa Maria Luisa sa Mandawi siguro na siya ako kay ba kung mga residents ba na ang nasunog itong gihapon mga padulaan sa lang na may taas ang building dili ra siya layo isla naman ako ng masunahan kasi mga nagkasibiluling sa ingat lang bang sa nasunugan guys wala pa siya di mailahan na napaong kay itong pa kayo siya diri tayo mga residents na guys dinhin na lang po ito thank you sa pagtanaw hinaot mapawang na narong taod-taod o wala ang tayo mga masakitan o maunsa sa mga sunog no for watching mayong udto mayong gabi ug asa man mo karon nahimutang